Okay mga kasulit, so another update naman tayo dito sa ating mini restore na e-bike. So meron pala akong bagong information about this e-bike na yung motor pala niya is hindi na yung original. So itong e-bike ito supposed to be yung kanyang tawag nito is 72 volts system. Yung kanyang controller na nakuha ko dito is 72 volts, pero itong motor niya is nasa 48 to 60 volts na lang. So hindi na siya hindi na siya yung kanyang true spec. Kaya yung problema lang, yun, kailangan kong disassemble na lang ito ngayon, tanggalin yung swing arm kasi hindi ko matatanggal itong footrest na to. Kung hindi ko rin tatanggalin yung swing arm kasi din nakapasok yung bolt sa kabila. Yan, papunta dito sa kabila. So, isang one piece lang siya na bolt. So, yun lang. Ito hindi ko pa natatanggal. Kainis kasi hirap patanggalin yung screw. Mahirap tanggalin yung screw. Yan, hinahammer na ko na naka-hammer Philip na ako. Yan, hammer Philip kasi. Hammer Philip. Yan. Ito. Kaya hammer yan. Meron siyang diretso siya papunta dito. Ayaw pa rin. Wala naman akong impact wrench. Kaya yung hammer wrench pala para umikot to. So yun lang. Update na akin to. Tatanggalin ko na lang swing arm. Saka itong tawag ito yung compartment sa baba. Yung compartment sa baba. Kasi yan, hindi ko rin makuha kasi yan, nasa loob Yan, nasa loob yung screw doon. Tsaka hindi ko mahuhugot yung screw nito kasi may nakaharang na yan, nakaharang kaya nakaharang dito, kaya hindi ko matanggal. Then tatanggalin ko na lang yung swing arm kasi yan hindi na align no. Sabog na ata yung ang tawag ito, kalimutan ko ang tawag nito, yung rubber bushing or tawag yan. Yan, tatanggalin ko na rin. Ang daming kakakalawang dun Yan. So sa tire hindi ko alam kung butas ito. Hindi. Yun lang, hindi na kasi true spec kasi. Nasaan na yan? Nasa kabila pa. Ikot ko ba? Ikot ba natin? So yan. Ayan dito. Ay, hindi makita. Ulitin natin. So yan, zoom natin. Ayan, nakalagay 48 by 60 YC or YONS Y0 and 48/60. I think 2000 watts. So kaya hindi na siya 72 volts. So ngayon, a minute na nga. Try ko na lang itong tanggalin yung swing arm. Yung iba, try ko na rin kung matatanggal ko yung tawag ito, yung inverted fork. So diretso natin, lagay ko na lang ito sa may gilid, then diretso na to.
So okay, dito naman itatapos yung video kasi yan, loose na yung mga bolt nito. So loose na rin yung sa bandang ibaba. Pagtanggal na lang itong inverted fork, okay na to. Then kanina yung pinopokpok ko, okay lang yun kasi itong footrest na to, tawag nito, siraan na kasi yan, putol, yung isang footrest. Yung isang footrest naman, okay naman yung isang footrest. Yan, meron pa hindi nakakabit pa yung isang footrest, pero yung iba wala na. So yan, napakaraming kalawang. And ito, tatanggalin ko na lang to, itong bandang ito, yung dalawang lagyan ng battery kasi nila yan kailangan para malaki yung space. Then yan, tanggal na lang. Tsaka next, I think yung pintura na lang yung gagamitin ko dito. And ito nga yung serial number ng taong ito, chassis. So yan, dito ko natatapos ang video. You can like, share, subscribe to my channel para sa susunod na mga update nitong restoration video ng e-bike na Duke from 888Street or BEM's live ngayon. So yan, update na lang.